Isa sa mga ways para mag-bond at mag-grow kami together and for me to keep my promise na we will compromise, magpapaturo tayo ng simpleng recipe sa hari ng aming kusina. Hanggang mag-evaporate yung tubig. Para saan ba yung lesson na to? Hubad na longganisa. Hindi ako nagkakamali, longganisang tugigaraw to. Parang mapapakain na ata ako nito, ha? Diba? Okay, good luck to you. Sana matuto ka. Tingnan mo yan. Bye, kuya. Natuto na ako ngayon kasi mabait na si Cheese, eh. Dati, hindi ganyan. Okay, now we're talking. Okay, tapos na. So, Durug-durug. ouch! Why? Freak! Ano nangyari? Sakit. Tunansikan ako. Ano nangyari? Ate, ah. Okay lang. I've felt worse pain. Paano ka natuto magligo? Nanay ko, tinuruan ako at pinapanood ko siya. Pagkatapos yan, lalagay mo doon. Pagkatapos doon, lalagay dito. Dry sa electric fan para malutong siya. Tapos serve mo dito. Nung nag-aral ka sa ibang bansa, nilulutuan mo din yung sarili mo, syempre. Magaling magluto yung kasama ko, si Attorney Check Carpio. Ah, talaga? Actually, ang binibili ko lang ng mga mix-mix eh. Siya yung nagluluto talaga. Natuto din ako sa kanya. Ah, suswerte ka. Meron kang kasama mo. Hindi nga ako marunong magsaing pa nun eh. Ah, talaga? Kano katagal ka nun? Oh, 1 year? Ah, 1 year ka lang pala doon. Diyos ko naman, 1 year ka lang doon. Kala mo naman forever kayo naghiwalay ng Naanin ex ng mo. beses akong bumalik. Ah, bakit? Nalungkot ako eh. Kasi malamig eh. I think I don't need to use this anymore. Do I have to use that? Oh, kasi Pwede. ito. Baka mas madali lang sa'yo. It's supposed to be crispy. Yes. Sa totoo lang, isa lang dapat ang boss sa kitchen at mahirap kapag super bossy ang boss. Kasi every time nagluluto ako, umiiyak ako dahil hindi nila ako pinapansin. Sobra naman to. Hindi naman ako sa papansin. Hoy, yung ano mo yung pasta mo, pinansin. What pasta? Yung ang tawag doon? Hindi naman yung masyadong pinansin yun. Yung ang tawag doon, yung Carbonara. bacon carbonara. Dati nag-aaway kami kasi hindi ganyan. Hindi ka, kausapin mo kaya si ganyan. Yung tono, yung ganda agad. Ganun ba ako noon? Yes, my Huh? God. Before, hindi ako pumapatol. And then, there was a time na talaga lahat talaga. Parang I tried to put my foot down with everything. Pag pumutok na yan, malapit na maluto yan. Or Ilag pag ka lang, malapit ha? na, puputok na. Matuto ka lang umilag, ha? Are you kidding me? Totoo nga. Yung totoo. Hindi. Bigyan kita ng shield, oh. Totoo nga. Shield, eh. Pero nga, totoo nga. Itaas mo sa mukha mo, hindi dyan. How will I see anything? Parang ang sarap nito, people of the world, Sarap yan. Hindi, regalo lang. Yung mantika, gamitin para sa fried rice nila. Sayang naman. Bawas mantika para bawas kasalanan. Okay. Sige, sa babo. Dampain mo pa. Walang away na naganap. Dampain mo pa. So, this is hubad na langganisa. Longganisa. Huh? Long. Long. What's langganisa? Walang lang. There's no langganisa? No. Long. Kasi hindi talaga ako marunong magluto. And for me to try to learn to cook something is really hard. Hurt na hurt talaga ako ng mga times na sabi ko talaga, hindi talaga nila ako mahal. Ayaw din namin magsinungaling sa'yo.